My baby, what are you doing, my baby? You'll become a rock star. I will sing a song for you when you are getting up that one thing. Oh. Ako'y sunod-sunuran, ayaw malagpakinggan, nasasaktan ang damdamin, ako'y walang kalayahan. Sa putos langan. Uy, Mari! Nakakita ka ng multo. Kilala mo ba yung si Rosie, yung nagtitiktok? O bakit? Anong meron? Ako nagpapaganda. Wala namang jowa. Talaga. Di nga, sana. Ay, oo nga. Naku, Mari, balita ko lang nagkakagusto dyan. Naku, Mari, sinabi mo pa. Oh, my baby! Umagang kay Peter, mga Mars, ha? Tandaan nyo lagi na ang pagpapaganda, hindi lang dahil sa may jowa ka. Love yourself first. At subukan nyo namang maligo, oh. Kasi mukhang bando tayo. Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ba't hindi panain ang kanyang damdamin? At nang ako ay mapansin, Mr. Cupido. Mga iniwanan, cheer up! Ikaw ay niloko, ang ibinigay sa'yo puro sakit sa puso. Di nyo na matutupad pa ang mga plano. Siya ay may bago at sakit ang dulot sa'yo. Kalimutan ng lahat ng meron sa inyo. Huwag mo na isipin yung mga negatibo. Dadating din yung para sa'yong tamang tao. Kalimutan mo na lang din yung pangako. Hi, my baby! Text ko parang timang kalaking nikilig ako. Nagchat pa sa akin puta, sabi niya na miss niya daw ako. Nagpapam-pam-pam, nagpapapam-pam. Siguro yata walang jowa kaya nagparamdam. Nagpapapam-pam, nagpapapam-pam. Kala niya siguro gusto ko pa siya na balikan parang timang, di ba?